Mga bay, may bisita tayo mga bay. Meron ditong motor na sa YouTube ko lang napapanood. Ngayon, meron na tayo personal. Ayan, oh. So, ang ganda pala na ito sa personal, no? Pero kung sa unang tingin, akala mo 150 lang siya na 150cc. Lalong-lalo na yung sa harapan. Ayan, oh. Ganda. Pero pag naka-side view ka, kitang-kita yung pagiging big bike niya, no? Yeah, malaki. So, halos kasi laki lang din siya niya, no? 650. Yan, parang ang sarap na itong upuan siguro at gamitin sa ride. Yan. Laki rin. Ganda, ganda. So, dual cylinder din pala to mga bay. 8 valve, no? 6 gear. Yan. So, ang ganda rin ng muffler niya. Ang ganda ng hubog. Ang ganda ng pagkaka-curve ng kanyang muffler. B-Max. Ang ganda. So, akala ko sa YouTube na lang ito mapapanood eh. Ngayon meron tayo si tropa yan. Shoutout nga pala dito kay Kuya Roy, mayari. Ayan. Tingnan natin yung kanyang dashboard. Oh, okay. Na rin digital. So, ganun din. Parang normal lang. ABS. Ayan. Normal lang. So, ganun din ang kanyang pindutan dito. Normal lang din. Okay. Kill switch, no? Tapos ang maganda lang dito sa shock niya mga bay, pwede mo siyang i-adjust, no? So ABS din, harap likod. So pag binuhay mo pala yung susi, automatic buhay na rin yung ilaw. Kagaya sa mga Honda Click. Okay. Yung clutch lever niya adjustable. Yung brake lever. Yung sa clutch, hindi, normal lang, basic. Yan. Maya, panda rin natin at i-testing patakbo. Yan. Oh, dito pala yung kanyang cambio, no? Yan. Malaki rin pala ng makina. Tapos yung coolant niya dito lang nilalagay, oh. Sa baba. Coolant ba yan? Oo nga, coolant. Yung gulong niya may lapad na 160/60 by 17. Gaya lang din kay Greeny sa 650. Yung harap 120, no? By 17. Yan. So, Del. So, ang tinatakbo, ang kanyang tinakbo na ay ito ba? Natin dito. Saan ba yun? Yan. 10,000 na. Pero nakuha mo ito, di ba 9,000 pa lang? Oo. Nakaka-1,000 ko na pala. Dito lang, no? So, gold bolt na rin, Lodi. Anda rin natin, Lodi. Wow, Lodi. Ang ganda ng tunog. Oh, parang sumisipol yung makina. Patakbuhin natin. Okay, yung mga signal light niya, valve type. Ano lang, normal. Ganun din. Yung likod. Okay, valve type. Pero yung ito, brake light, tail light, LED. Ganda. Tapos headlight, LED na rin, no? Built-in na talaga ng LED. So ito lang, no, naka Ninja 4, naka Ninja side mirror. Kasi yung stock daw mahaba. So pinalitan para mas maiksi. Saka maganda rin itong ganito mga bay dahil napupull mo yung natutupi, oh. Diba? Yan. So testing natin patakbuhin. Tara. So ayun mga bay, masusubok na natin si CBR 500, no. Testing din natin, no.
Wow, ang sarap niyang sakyan mga tropa. Hindi siya ganun ka aggressive, no, yung sub-sub na sub-sub ka, kahit na sport ang dating nito. Napakaganda, husay. Tsaka yung tunog niya buong buo rin, no? Ba, may hatak din. Okay, right. Lakas din, lakas. Wow. No? So, ayun. Tinesting lang natin siyang ipatakbo. So, ang naramdaman ko sa kanya mga bay ay napaka-relax niya lang din sakyan, no? Kahit na sports type. Hindi siya ganun ka-sub-sub talaga. So kahit long drive, hindi masyadong nakakapagod to, no? Talagang ang lakas makapogi pala na ito. Akala ko talaga mga bay, hanggang YouTube na lang ito mapapanood. Hindi natin na may experience din natin na makagamit nito at makasakay. Ayun. So siyempre salamat kay Kuya Roy na nagpa-testing at nagpa-vlog sa kanyang CBR. Ano ba yan? Yan, so Subok lang natin yung kanyang power. Okay, ang sarap niya mga boss, mga bay, mga katrupa. Pwede. Di baka someday soon pala rin tayo makabili rin tayo ng gantong CBR, no? So yung panel niya mga bay, basic lang, normal, para lang siyang scooter, kagaya kung ano yung nakikita nyo sa click. Parang same lang sila talaga ng dashboard, no? Yung panel niya. Pero ang pinagkaiba lang nila mga bay sa dashboard ay may lumalabas na ABS, ganun. Yung ABS kasi, yung click wala naman, hindi naman siya ABS, no? So ayan, no, kita mo yung body position ko, napaka-relax lang. Tapos siguro yung ground clearance nito, yung seat height, pasok na pasok to para sa mga 5'3" pataas. Yan, no, napaka angas mga bay. So ang isa pa napansin ko sa kanya, na feel ko yung kanyang braking system, no? Kahit na single disc lang siya sa harapan, so napaka solid pa rin kumapit, no? Napakasarap pa rin. Ayan, no? Suabe pa rin mga bay. Lamig mga bay. So anyway, doon tayo sa aliko na tayo. Wag lang tayo mag-top speed kasi alam nyo naman, hindi to atin. So hindi talaga ako nagta-top speed pagka hindi akin yung bike. Yan. So pag nag-minor ka, may konting backfire, pero dahil sa hindi pa ito nakarimap din naman, no? Yung ilaw niya, maliwanag pa kasi mga bay, kaya hindi ko ma-feel kung gaano kaliwanag yung bato ng ilaw niya, no? Yan, so ikot na tayo dito mga bay. Well, nasubukan na natin tong CBR 500. Akala ko hanggang CBR 150 lang tayo. So at the same time, nasubok na natin yung 500. Yan. So napakaganda talaga pagka modelo ang yung bike. Naririnig niyo yun mga bay, yung parang woo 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 woo. Parang may may sipol, no? Okay, no? So dito sa switch nya, high and low, signal light, busina. Dito kill switch, tapos hazard. So may hazard na rin siya, built-in na hazard. Oh, right, galing, ganda. So ayun, sa kagaya netong bike na to, legal expressway, no? Pasok na rin siya sa expressway, tsaka pati sa budget, no? Branded, tapos yung quality, yung tibay, halos na kay Honda na, no? Yan. So kung ako papipiliin ulit ng kung magkakaroon ako pala rin, magkakaroon ako ng Honda, ng big bike,
siguro pipiliin ko CBR din. Oh, ganun kasi alam naman natin yung CBR o kaya naman yung CB650 no, yung inline 4. Dahil alam naman natin na napaka-quality talaga ang fan bike to. Japanese bike. Okay no, ang lakas din. Yan. Pero sa mga napapanood ko sa video, pagdating sa top speed lamang si Ninja 400 dito. No, top speed siguro dahil mas magaan yon, mas light yun ng konti dito. Kahit na sabihin natin na mas lamang to sa makina, sa engine. Pero hindi ko alam kasi hindi naman tayo ganun kagaling talaga mag-review ng isang bike o wala akong masyadong naiintindihan sa mga specs ng isang bike. Pero basta nakikita ko yung lahat na sa kanyang physical appearance, pati yung technology sa engine. So napakaganda, napaka-good ng CBR. So nandun din yung power ng kanyang malakas din mag-response yung throttle no. Mahusay talaga. Doon ako natutuwa sa Phew, phew, phew. Yan no. Oh, yun. Hindi tayo makakatawid. Yan. So yan. Yun no. So makikita nyo mga bay, medyo nakatipto ako ng konti. So pasok-pasok na talaga. Ang height ko ay 5'5" no. So kaya nga itong imaneho ng mga 5'3". Yan no. Sarap. So ayun mga bay, hanggang dito na lang yung vlog natin. So maraming salamat. So kung bago ka lang dito sa akin channel, please don't forget to like and share and subscribe. Ito nga pala si Born to be Ride. We got history.